Hello there mga besh! Ngayon is isa na naman itong travel vlog. Magka-camping kami somewhere in south. And then ito yung mga bagahe namin, ready na. Inilista ko yung mga dapat naming dadalhin para hindi ko makakalimutan. Bali, first time naming magka-camping as a family. And then, first time talaga ni Kent ngayon na maka-experience siya ng camping kasi wala silang Boy Scout nung elementary niya. As you can see, yung panahon is makulimlim kasi paparating si Bagyong Osman. Dito naman sa Karkar is marami silang mga centennial trees. And tingnan nyo, ang gagandang tingnan, di ba? So I think ito is nasa ronda na ito na town. And then makakita ka na ng mga magagandang beach. Andito na tayo mga besh sa MOALBOAL. Bibili muna kami ng isda para sa aming hapunan at saka sa breakfast. So itong isdang to ang binili ko at saka bumili rin ako ng bangus. Papunta na tayo sa camping site. Tignan ko na Turn right. Agoy, pasensya na. Ganon talaga kaming tatlo. Mag-aaway kung saan liliko. Mao din na di ay nga di man. Ito parang tama na talaga to. Sa wakas, andito na kami. Ayan, nakatayo na yung tent namin. And it's already 4 o'clock in the afternoon. And then ito yung view namin. At ito naman yung sa labas ng compound. Ayan, ready na yung aming tent. Ngayon is magluluto na kami ng hapunan. Bites dong kay gutom na. It's time to eat. Kain-kain tayo. Good morning! Ito yung view namin sa umaga.
Dito naman tayo sa labas para makita natin yung dagat. Si Inday nagkinding-kinding sa baybayon. Muhirit po si Dodong, lakaw-lakaw sa siya. Grabe, exercise pa. Kain na naman tayo. Pagkatapos kumain is mamasyal muna kami sa lungsod. Ito pala yung old church nila. At ito naman yung kanilang lumang altar. Ito naman yung bagong church nila. At ito ay malapit lang din sa old church. Maagang naliligo ang aking mga itlogan. Hala ka, Diyos ko, Mayo. Akala ko naman malalim. Pagkatapos maligo is nag-check out na kami and then pupunta kami ngayon sa archery. And medyo umuulan that time. Ito yung place and ito yung pinaka-lunch area nila.
So ito yung package sa archery. Ito naman yung package sa camping and canyoneering. At ito naman yung menu nila for breakfast. Ito naman pala yung kanilang camping area. While waiting na tumitila ang ulan, is nagda-dark na kami. Ah! Ah! Ginago. Okay siya. Since tumitila na yung ulan is pwede na silang makapamana. Punta muna tayo dito sa kanilang training area. Pagkulat mo. Gara sa mura. Libre ba?